Dali na. Sunod na. Bonk. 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 Jess, dali na. Dali na. Ready na kayo. Ha? Ready na kayo. Gaandam na ako. Dali na. Ay, si Kuan na o, saan ka mo? Habla-bilabay, mga panty nga. Buslot mo ni mong panty. Pero, ako na nang gitahi, wala na nga problema. Sa samtaw ka, mong hatag mo ka ng panty nga gisi. Pero, samtaw ka, isa nga, nanong nagdimana mo ka? Wala dyo pila, Ready na kayo ko. wala dyo pila yung panty, ani? Nama ko panting. Ako lang gito yung hubo. Kaya para nimo. Dali na. Ito, imong ginagigisian, tungod-tungod yun sa bangang niya. Oh, sunod na. ready na. Dali na ba? Ready na pa yung Isi kung kuha ni, tahir ako na imong panty nga gisi. Pag-ilis niya, Gaandam na. pag-ilis niya, kay maglakaw na ta. Usa na orasa. Wala pa tayo laktod. Tataw kay.